Tagay na balik, tagay na. Tagay na. Tagay ka ng ketchup. Ito talaga padi-padi. Pinapatawa mo kaming umagang-umaga. Padi mo na tagay. Good vibes talaga ito si padi-padi. Nam sana sarap. Sabon na nga ito ako. Ha? Sabon na nga na. Ha? Sabon na. Sabon na. Ano? Gambal marap. Ay, ito na naman guys, si padi-padi. Ano lagi? Hindi ka pa nag-bless sa amin. Bless ka muna kay Kuya Roy. Bless. Oh, dito. Kuya dyan. Very good. Yan guys, good morning. Luto na. Natin na magluto tayo. Yan, kasama natin si Oragon Honey naman. At si Padi-Padi at si Katay. Yan. Katay! Ha! Ha! Yan, what's up guys? Hello guys, what's up? Good morning. Yan, panibagong araw na naman with Padi-Padi. Sinama na naman ako ni Oragon Honey at meron na naman kaming gagawin ngayong araw. So yan guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming YouTube channel, please subscribe and like our videos mga kabi. Yan guys, binilhan nga po ni Oragon Honey ng bigas at ng pang-ulam. Sina Padi-Padi. Yan, itlog, hotdog at may pasalubong kami sa inyo mamaya. Yan, ang dami oh. Yan, ang daming pasalubong oh. Yan oh. Anong gilibo mo? Sinibagas. Tendo. Hindi, lumot. Wala na kayong ganyan? Wala na daw ganyan sabi ni Kagawad? Sabi ni Kagawad wala na kayong ganyan? Sabi mo daw? Ayan guys, naubos na nga yung kanilang bigas at yan. Hindi talaga pinapabayaan ni Oragon Honey. Yan, sansakong bigas o ulit guys. Masih bagas. Tuh, mana ide? Tuh, mana ide? Tuh, mana ide ngan ide? Mana ide? Halo, aman ba? Tamban na, tamban. Nam sana. Hotdog, hotdog, hotdog. Sugok. Dono. Egg. Gusto mong hotdog? Oo. Ano ko? Diling bangay, diling. Tuturo ko. Diling ban, diling. Tak mahal. Oh, pati niya mata. Siya na. Pare. Pare gitu nol. Maluto na kita. Makan kita, makan. Makan na to. Makan mo. Dahil mo ba? Ano? Makan kita. Yan guys, nandito nga tayo sa bahay ng mga bata. Yan.
welcome back. Ano? Ang ganda naman ng sapatos mo. Ang ganda ng sapatos ni Padi-Padi. Guys, ang ganda ng bahay nila. At least ngayon, organized ang bahay nila guys. So, Ilaw. ilaw, wow! Jonel! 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 Kalbo! Ano ito? Ano ito? Ah, si Role. Ayun guys, si Role. Tsaka bagong ano. Ayun guys, si Role oh. Sipag-sipag ni Role guys. Okay. Kinuha siya ng kapitbahay nila maggamas ng taniman ng gulay. Ayun si Role. Ayun guys, si Role oh, sipag. Natanim siya ng ano, pitsayan. Bakit hindi mo wala na yung nasa yung chinilas mo? Chinilas mo? Nasaan? Wala na? Sige. Samahan mo ko. Sige, una ka. Una ka. Nasaan yung kambing niyo? Ay, ito pala. Kambing niyo yan? Kambing Bukay. Ito wag ako. Oo. Doon. Ayan, magluto na kami guys ng almusal ngayon. Magluto na tayo. Guys, kakatapos lang maglinis ni Roy ng kanilang bahay. So yan, nandito nga tayo sa mga bata. At magluluto tayo ng almusal. So ngayon, meron akong dala sa kanilang pasalubong na naman. So meron akong gagawin sa kanila mamaya. Hindi ko muna ilalabas kasi baka magagawan. So meron akong mga dalang mga card, flash card. At mamaya, mag-tutor naman tayo sa mga bata. At least may matutunan sila. So maaga kasi kami dito ngayon. Maaga pa kami pumunta dito. Siguro mga 7:30 nandito na kami. So ang unahin muna namin ngayon ay maghahanda kami ng almusal para sa mga bata. At pagka-almusal, papaliguan ni Oragon Honey yung mga bata. Tapos pagkatapos maligo, yan, mag-tutor naman kami. At sana matuto sila ngayong araw. So yan guys. Tara, magluluto tayo ngayon ng hotdog. Itlog ng ano. Ang binili po ni Oragon Honey, binili namin ay yung itlog ng itik. Kasi mas healthy tong itlog ng itik guys. Luto na ako to. Luto tayo. Luto na. Gusto mo ikaw magluto? Sige. Ano yun? Yan, mantika. Bata. Ano yun? Ketchup yan, ketchup. Gin o gin. Mano gin. Ha? Gin. Gin ba yan? Gin ang gin eh. Sige daw, inom mo daw. Buray. Mano gin Roy. Yan, magsaing na po tayo. Bata o. Ito na yung ating sinaing. Luto. Kabawang. Yan. Init. Ge. Yan. Hindi ba nag-iilaw? Nag-iilaw. Ay. Hindi pala bukas guys. Na-prank tayo doon. It's a prank. Yun. Nam sana. So yung sinigang, next time na natin gagawin yung kasi ngayong mamayang tanghali lalabas kami, kakain kami sa labas. Sa restaurant kami kakain ngayon. Sponsoran ni Oragon Honey yung paglabas nila. Lutuin natin tong hotdog. So pag ako guys nagluto ng hotdog, nilalaga ko muna sa tubig. Tapos itinatapon ko yung pinaglagaan kasi para maalis yung kulay. Yan, para healthy yung ating hotdog. Nilaga muna natin sa tubig. Wala kasi silang steamer, so pwede naman sana i-steam mo para healthy talaga. Tapos mamaya prituhin natin papalaga kasi gusto ng mga bata may prito yan. So yan guys, kumukulo na yung nasa yung panghawak. Ha? Ang hawak. Yan guys, so tingnan nyo. Ang pula. Tatapon natin yung mapulang tubig para maalis yung food color. Tapos mamaya ay prituhin natin. Okay? Okay. Alright.
Nom-nom sana. Yan guys, tinuturuan ni Oragon Haning maligo at magsipilyo ang mga bata. Yan, nabangon na naman si Katay tapos yan, si Junil at si Padi-Padi. Si ano te? Si Django. Harayo. So yan guys, dito sa mga kapitbahay nila, kilala na yung mga ugali ng mga bata. So kayo te, hindi naman kayo nainis pag ganyan na nagsisigaw-sigaw sila. Hindi mo. Sanay naman. So naiintindihan nyo naman na medyo talagang ano sila. Yan guys, at least yung mga kapitbahay nila, naiintindihan sila sa ganyang sitwasyon nila. Hiling lang na kamong TV. Huwag kang hindi ka na pa rin. So yan guys, si Django. Mamaya, lalabas tayo. Gusto mo punta tayo sa ano? Ha? Oo. Ito na, dito na. Mainit pa, mainit pa. Mainit pa. Guys, Dito to. hindi pa. Ito na. Dito, simpan natin yan. Nurin eh. Bulay. Egg. Oo. Log. Sabunin ka. Guys, linisan ni Roy at ni Django yung lamesa. Kasi madumi na naman yung lamesa nila. Kasi pinagpupunas, ano ng color ni Junil. Hindi nilagyan mo yung pizza ito. Araw ba ba rin? Makakanin ko ito, makakanin. Oh, kaputi ha. Wala. Wala. Ito naman ito na. Agad sana, sakana. Patiktikan mo muna. Si Django naman. Yan, ganyan ang pag ano ng kanin, gandahan lang. Bosang ka na eh? Ha? Mga ka na mo. Bosang ka na eh? Tama lang. Tama lang. Ay. Ito, matataman ako. Plato Roy. Paano plato? Lagyan ng anong plato? Yan, gandahan lang. Sige pa. Walang mag-aagawan mamaya ha, walang agawan. Hindi nga dakulo na naman. Ang dami ng ano, ang dami ng kanin. Ang halika, ulam, ito yung ulam mo. Paano ang ulam dito? Go. Sabi daw to, sabi din na sabi na bro. Ako pag nagsasabihan na mas lalo siyang ano, nagiging yung tawag dito. Pade. Pade. Go, gina. Pade. Oh, pade. Pataram. Mana man daw to? Sipa, pade. Ito mo kita kaya rin. Salamat, sige. So tada nindoy sa muya. May mata da. Di nag-almusal na kami doon kina Oragon Hanay. Pagal si Rolio. Ano, kanina pagtrabaho mo, nag-almusal ka? Hindi. Lang. Nagkape lang? Pilang sinakuha na lang plato mo niya. Ay, ito pala. Ay mo gamay niya kutsara ba? Kuha na dyan. Yan. Alat may sugok pa ini. Kasi nagtatrabaho to doon. Tinawag lang. Kuha mo gubusan. Kuha na nagubos. Kuha mo gubusan. Yan. Ketchup. Lot. Pawis na pawis si Rolly guys, oh.
Nagagamas kasi siya doon sa taniman ng pitsay. Buti naman Oragon, pinayagan siya ng amo niya. Hindi, okay lang. Okay lang ba? Ha? Pirangan daw. Ilang araw ka na dyan? Sumamay. Tigat. Sarap. Sarap ba? Okay. Sige, luwag sana. Luwag sana. Okay lang ba? Nagkakanak kami. Paalam tayo sa amo muna. Lalabas muna tayo. Pwede naman po. Pwede ka mag-update. Django, gusto mo pang ano? Mabait tayo ang amo. Ubusan ng hotdog mo, tawan ka pa. Ang bag. So, pa ka na eh. Tayo daw, tawan tayo daw. Ubusan mo muna, tawan ka. Ubusan. Nakulong pa, Junel. Ay, Jim, ano? Jimboy, dami pa. Ubusin mo muna ang ano mo, ketchup. Ang dami pa. Wala si Django, very good. Very good yan si Django. Wow. Guys, tikman natin yung hotdog ni Gia Rabe. Ano? Tikman natin yung lutong ang sarap pala ng hotdog ni Gia Rabe. Wow! Lasang hotdog? Ano nga daw? Tayo, balik tagin na. Tayo na. Tagay ka ng ketchup. Ikaw talaga padi-padi. Pinapatawa mo kaming umagang-umaga. Ay, mga natagay. Good vibes na good vibes talaga ito si padi-padi. Nam-nam sa nakaraan. Ayaw pala. May nagluwat ni Kulate. Guys, busy na naman si Roy. Yan. At least, kahit sila lang dito, kaya-kaya nilang i-manage ang kanilang mga kapatid. Linis ang kanilang isa. Very good. Oh, ano ka na? Walis. Walis. Yung walis ka na ng sahig. Labasin mo yung aso. Ayan si Django. What's up? What's up guys? Yeah, what's up guys? What's up? Sabi kuya. Mga mas nag-ito ko. Sabi mo kuya. Iyon mo. Basta. Yan mo nga. Sabi mo kuya. Kuya Roy. Pangit kasi yung ilong ko kaya nagmamas ako. Oh, basta. Super. Mahali ko. Mahali. Mahali. Dahil, huwag mong tanggalin. Wag. Oh, basta. Hiling mo, hiling. Hiling nga na eh. Oo. Hiling. Bakit ang ilong ko? Hiling mo. Ano yung titingan ko? Hiling ka, ha? Tago. Kuya. Sabi daw kuya Roy. Kuya. Ayaw mo, tututuro. Ay! Tago. Dili. Ikaw, ba't di ka nag-ano? Ba't wala kang lagi short, ha? Lagi short? Sabi kuya. Kuya? Kuya. Kuya? Sabi kuya Roy. Kuya. Sabi kuya. Sabi kuya. Kuya. Kuya.